Junjun, maligo ka na. Andiyan na si Yaya. Ayoko po, tanay. Ayoko po. Anak, bakit ayaw mo ba magpaligo kay Yaya? Ayoko po talaga. Kasi nung pinaliguan ni Yaya si Daddy, kinagat po yung bird. Oh, no! Ayaw, di ma. Alam mo ba, Mami? Puti pala ang dugo ng bird ni Daddy. Butang ina.